Salamat sa katulog. May dala na ba ng bag? Kain mo tayo. Ano ba? Ano dali? Ano mo yung pagkainan? Ano mo tayo ng pagkainan? Ano? Tara. Ano ka na? Ayun yung daw. Wala na ba? Wala na tao? Wala? Ano? 6 a.m. to 6 p.m. Close na dagat. Aga. Ano ba? Patayin natin si Lauren. Siyang kukuha ng Alon ngayon, no? kukuha ng kapit. Kaya kapit. Anong alon? Ihin muna ako. Mamaya. Mamaya pa yan. Mamaya pa yan. Hintayin lang namin ko yan. Yung mga namin. Siya kasi kukuha ng cottage. Anong alon? Mamaya kakalma na yan, sir, no? Ang lakas ng alon, no, kuya? Malakas, mas malakas ka nga po. Madami yung ano. Pero mamaya mawawala. Ay, diretso pa yan, ma'am. Dire. Hanggang linggo pa yan. Nakanya yung sabi niya. Okay lang. Yung punta natin dito, kalmado eh. Kalmado, maganda na eh. Summer na kasi yun eh. Hindi pa kasi summer ngayon yun eh. Mga ano pa, April pa eh. April pa. Doon sa pinuntahan mo, Ed, parang tahimik doon, no? Saan? Yung pinuntahan mo, Quezon. Nissan? Nissan naman. Isang Tapos Quezon? parang Oo. naman. Parang ang langit. Maganda kaya doon. Ano lang eh, nagkataon lang na bagyo kaya malabo-labo yung tubig eh. Malinaw tubig doon. Ha? Sino pinuntahan mo? Parang dalawa lang kayo eh. Hindi, marami kami. Magpipinsang kami. Ano yan? Meanwhile, So yun, dito kami sa Bolinao, Patar Beach. Dami nagbago rito. Okay lang pinagbago. Bilangin na lang Ayun o, kape. yan yung laman. Itanong mo kung magkano ang ano. Wala ba yung ano natin? Alak, ay na wala. Ito ang huling nagbukas. O, yan. Anak mo ah. Alak. Don't worry. Sige, tara.
ninyo. Pisigaw Darna. Si Rose hindi daw magbayad. Ano dito yun yan? Pasok mga masuki. Peso baby. Kasama na hikaw mo. Na, isa hikaw kasama. Kuya, paano pa ganun ito? Hindi ka marunong magnakaw, no? Hindi. Oo. Dito. Turuan mo pa kami mag... Hindi, kasi kung marunong. Ay, yun pala. Ganun sukli. Magkano tawad mo? Eh, paano naman pag ali? Oh, tinginan mo, hindi ka marunong. Pinipindot. Ma'am, ang katapat yan, buhay din. Kasi kung kamaiwan ng bato, hindi na ka makalabas patay. Kaso anak buhay. O, ganito yan, o. Init na tubig. Piso. Sir, may tubig kayo, sir? Wala pang minute po. Ay, wala pa. Sige. Ano lang, kalalagay Nakalalagay lang. Yun lang. Magkano, sir? 5 pesos. Sige. Mga ilang minuto yan, sir? 20 minutes po po. 20? Kasi lalagay ko lang yung tubig. Sige po. Abutan. Wala na mainit at tubig. Boing. Wala na eh. Mamaya na lang. 20 minutes pa daw. Pakain na lang muna ako. Ano muna? Aga pa naman. Ano yan? Gawin natin yung ginawa niya ni Bricks. Ano? Itong kanino? Yung picture ng Pinoy. Oo. Buti na lang nag-bounce sa ating kanino. Bro, palipad na nga ako eh. Mamaya. Ito, Mamaya. Oo. ano na kayo kuha? Ayun, gulay. Ay, sarap. Gulay. Ang gulay yan. Ay, langka yan ah. Langka. Kung nagluto, mother? 60. Dito nito. Kalahatan. Tupig din sa Dito din lang daw. Hindi. Kaya daw, mais. Kain. Ah. Wala. Ayun na yan. May bakla. Paano malaman pag bakla? Ano? Harap yung babae. Harap yung babae. Pwede ako parang babae. Ha? Oy, kung lulutuin natin doon, bakit hindi? Aba, Saan? sa hotel. Dadali ko kay Raul Pangan. Opo, ay. Hindi. Baho yan. Baho. Hindi, may styrofoam dyan. Bumili ka styrofoam. 100 lang. Bumili na yan. Bukas ka na bumili. Bukas ka na bumili. Wala na to. Ay, kung wala. Hindi, kung may rep naman doon eh. May rep naman siguro. Mga styrofoam. Saka pamayang gabi, halimbawa, alam natin masisira, di lulutuin na natin, di na sayang. Ano siya, lutuin mo na siya. Pakuluan mo na tapos. Ano, sakit-sakit. Para hindi siya ano. Hindi, sabi mo kay Kuya, pakuluan na lang muna yan. Kaya dito kami sa Qatar Beach, Bolinao. Pangalawang punta ko na rito. Palipad pa ako ng doon. Dami nagbago rito. A little longer than a few minutes later. Tao po. Ayan, sige. May mainit na tubig na. Mainit na tubig. Sir, may mainit na tubig. Wala pa. Tulog ka. Kakapil. Mainit na tubig. Balik na lang ako. Wala pa. Dinala ko yung ano ko eh. Yung kalan eh.
At pala dala tayo ng ano dito no, nung maliit na ano. Nakalan, bitin. Hindi, meron din sa akin. Meron na ako, kaya nga. Meron ako sa bahay. Meron din ako yung bitin. Yung pang ano, stove, camping stove. Meron ko yung din. Meron ka bang diba ito? Oo, hindi. Sabi mo, sabi niya, may lutoan. May lutoan kayo. Sayang ang parang makulong ng tubig. Uy, sarap. Uy, alam Tingin ako nga doon. Nasaan bang? Kagaya ng mga Laro na mag-isa. Tagal naman nun. Wala pa nga eh. Umalis pa yung mga may-ari eh. 15 minutes later. Yaon. Meron na. Ito isang ano, isang plastic lang. Ay. Excuse me, may na tubig? Mag-awan. Sa nga oh. Nagmuro po na dalawa. 25 po isang plastic cup. Isang kilo ba? Isang kilong yelo. Ay, po. Ano sa'yo? Nagmuro po na. Ibang pisa na? Sa bayad. Oops. Thank you. Ano, init na tubig na literal na mainit. Sobra ka, kahit piso yung bibili. After 10 years, ako pagkapire. Piso ka naman. Tayo na, init. Yun. Ano pa? Kasukal po. Hindi ka naman kasukal na pag-dini yun. Wow, hindi ko mabasa ng kape. Japanese. Akin na pa nga magbubukas. Anong kape yan? Wala tayong wala pa na ano. Matanggal mo niya pa. Meron tayo na. Ang dami, baka hanggang bukas kasi ako nito. Madam mo. Saan ang babayaran? Yung creamer, hindi. Nasa ano eh. Ay, ginis. Baka asin to ha? Meron ito. Isda yan. Hindi ba asin to? Yung ano na lang. Hindi ka lang, tayo lang tayo. Ang daming ano, babawasan ko lang. Ma'am, Wala naman eh. Masyado madaming tubig eh. Ano to? Okay po. Ano Ako na yan po. te? Yung Yan, okay na po ako dito. Kunti lang ako mag-asukal eh. isa. Kunti lang yun ha. Marami na ba yan? ma'am, ikaw ako maguna, magalo. Ate Carmen pa. Magkakaisip mo. Flor, ikaw talaga ng ano ka? Ako ma'am, muna hindi ako bilihan mo. Masiwa nila. Alam mo, ako, mahal yan. Yan. Mahal yan. Wala mo pahangyo. Magkano ko? Alam mo, pahangyo sa kunin mo. Sa isang, ano, landmark. Man siya magtawad sa akin. Wala, gumagalaw pa, oh. Ay! Ha? Yung kulay dilaw kayo. Gumagalaw yung ano, yung kusok-kusok. Buhay pa yan. Ang sarap. Ay, gumagalaw pa siya. Buhay pa kasi Mars bago huli. Masaya kayo nasa. Ayan, ayan. Ang ganda ng tato. Ayan, naka-video na. Mars, kuha ka na. Ano, Mars? Doon ang kutsara doon. Dali. Okay, unang kagat. Try. Eh, sa'yo to. Unang tikim. Hindi, kuha na kutsara. Sa inyo, akin. Ayan, yan, yan. Dikit labi niya dito. Hindi, kukutsarain namin. Sa kutsara. Sa'yo, sis, gusto mo? Kutsara. Hindi, kuha ka doon ang kutsara. Mars, ba yung kutsara? Akin to. Si Urchin. Pinaka the best. In the sea. Ba't isa lang? Sarap. Sarap oh. Ed, namatay. Ed. Ed, namatay. Eds. Gumagalaw-galaw pa. Oo. Ano, namatay. Hindi, oh, nag-record yan. Eh, fresh.
Oh, yan, mamaya. Nasaan yung isa? Ayun na, si Kuya. Ito. Ano mataba ito? Ito, Kuya, oh. Ilan na? Okay, hi! Binubuksan ko. Ito, titikman po namin. Kaya mo sila. Try! Let's eat. Hindi matutunaw. Ayan, sa'yo, Mars. Ayun. Ng konti. Titignan mo. Sa'yo na yun. Ito na, lagay mo dito. Ito sa akin, Kuya. Ito isa sa akin. Ito ang pang-lima. Matutunaw na kung benta na ang Ayan, maalat. Ayan, gumagalaw pa siya. Ayaw ko. Ano, Richard? Hoy, sayang, kainin mo yan. Masustansya yan. Sa'yo na, Mars. Ayaw ko na laksa. Bakit? Masarap na. Ano na lang? Oh, ayan, kainin mo. Ano yan? Mga kapang paano yan? Ano? Ibog daw niya, sabi. Ha? Sige na, Eds, para magkalibog ka. Kaya nakatibig. Bakit walang ganito? Ubusin mo to, Ed. Ayaw ko na lasa. Tinikman ko lang, hindi ko type. Hindi ko na kailangan. Dati tayo sabi doon, no? Nakakaano daw yun. Pangit yung lasa sa lalaki. Pangit na lasa. Paano yan? Anong lasa? Ang pangit ng lasa, ayaw ko. Sa titikim ka rin. Hala, gumagalaw talaga siya. Ay! Jason! Parang talaba. Suka. Kaya nga, nakakasuka. Ayun, ito nga. Eh, bakit sa ano? Bakit sa... Yung iba, sarap na sarap. Kinuha na. Lugi na raw siya. Ayaw ko. Ayun, hindi ginagamit ito. Hindi, si Ate Ella. Mga galaw po. Korte nito. Pag binukas siya, Tatanggal naman. ayun o. Kaya maalat mo. Yan, kumain kami nito. Ano sabi nila? First time kasi lang mas masarap siya pag may suka. Kuya Peso ka. Suka. Tutunaw siya no pag may lagyan suka. Tutunaw. Parang natutunaw siya ang suka. Ang kakainin yung ano? Dilaw. Ayurin mo sa ipunin mo para malasahan mo. Sabay-sabay mong kainin. Parang sa talaba. Oo, ganyan. Yes, ano. Lasa. Ang sarap. Sarap siya, di ba parang tahong lang? Sarap. Wala nang sarap. Hindi siya malaman. Kulang sa laman. Pero malilang na. Dami namin nakain na. Nasa kanila. Masarap pa yato sa ano. Wala kaming tubig eh. Oo, ang dami kasi nila nakuha. Ang bilis nila makakuha. Talagang fresh na dagat ang ano. Tubig, inom ka? Tubig kayo? Ayun, nakuha ko. Masarap pa yan kung masarap ang suka. Bigyan ng tubig. Ilang Coke gusto mo? Bigyan natin. Oo daw siya. Hindi, bata. Ay, bata. Kuya niya daw nanguha nito. Sarap na sarap sila, no? Sarap yun. Okay, finish. Ang sarap, parang talaba. Diba, ang sarap. Ano yung puti sa gilid? Kasama yun? Dilaw lang. Ano, hindi ko nasa... Ito. Hindi mo naman makakayo. Hindi mo na ito kakain. Hindi naman makukuha. Pinakamasarap dyan yung tasok-tasok. Hindi kainin mo. Mauna ka kumain. Ang ina mo. Ito ako, simot-simot. Unang agad, sugat. Sugat madura. Diyan alam mo naman yan. Hindi ako kakainin. Tusok-tusok. Gilaan mo, Ed. Alam mo sa mga mangingisda, yung malapit sa mga ano, karamihan, maraming anak, dahil gawa daw dito. Oh, kaya kasi pampahit na yan, ano. Yari yan, Nakakaramdam. yari yan, mamaya maghanap mo ha, tangin na, pag nanakadaan Diyan mo muna sa kayo, akin. ha? Diyan muna kayo, agad. May piyuda dyan sa floor. Ito, piyuda. Virgin yan, no.
Ilan taong ka na? 5. Titinda ka na? Matagal ka na nagtitinda? Ha? Kanina, Ikaw muna. Hi. Ayun na yung mag-ikunin. oo nga, kanina ko Ako lang sila doon eh. Dito. Ano ito? Ako pili. Ito. Ano yan? Magkano to? 500. At kaman, yan ang pangmal Ito. Umiilaw yan eh. ano, ay, Umiilaw yan. May Nilo kwintas to. yan. Isang set. kapag may nakita ko mga ganito, nakakautos sa talaga. Hindi naman eh. Kapag ayaw, hindi ko pipili. Kaya ilaw. May ilaw to? Tignan mo. Ano yan, solar yan, tanga kaya. Ah, solar. Ikakabit mo muna. Saan yung ano? Yung... Ito, macho yan. Ito. Yung kailangan May ibang kulay. lalaki yan. Di ka siya. At Ano ba yan? Parang sandal. Ang forma niya, ano yan? Ano? Di ka siya sa leg yan ah. Hindi. Hindi ba? Galing na magbenta ah. But, ilan taong ka na? 5. O, 5 pala, nagbebenta ka na. Ito, pag binenta ko to magkano? Yung dalawa? Pwede sa Yung dalawa. 300. 300 lang. Ay, sabi ko magkano ibebenta tong dalawa? Ate, maganda naman. sabi ko dito, ang galing niya magbenta. Sabi ko, kung magkano mabibenta tong dalawa? 300 lang daw. Tatlong daan lang pala kayo. May tawad pa yan ah. May tawad pa yan. Sabi, 300 lang pala kayo. Kami, gano'n na kami kamo. Tatlong daan. Ayan tatlo. Pag binenta, magkano? 75. 75. Ako bumaba ang panalo. 300 yun. 75 na ngayon. Tuloy na mo ito. Walang iya. 2 weeks po. Kaya pala pinapayagan na lang kayo mag-swimming. Labang good luck, ano dyan, bracelet. Mawan ay po siya bago banlawan pa. 75 lang sila ngayon. Pag binenta. Para saan ba yung bracelet na yan? Para ano? Ano ibig sabihin? Tiger ah. Ha? Magkano po? Tiger eye. Tiger eye? Tiger eye. Meron kang mata. Pag matagal, Mas matagal Thank you ah. Matagal mas matuyo bago siya banlawan. Mas matagal po siya matanggal. Ito, boy. Tawagan ni Madam. Ano? Ano ibig sabihin ng tiger eye? Hindi ko alam. Hindi pala yung alam eh. 300 lang daw kasi kayo. Kailangan yung tubig no, bago tubig ko doon no. Sige ba, ito siya. Salita ang salita. Ubus tuloy yung oras na. sabi niya ganun. Oh, mas oras ko. Ang galit pa. Okay na? Ano na ako ron ha? Bye-bye. Tapos na. Ikot naman kami sa tutulugan namin. Hindi na kami maliligo. So yun. Kabila naman. Ayan. Na dyan tumbler. Tumbler na doon. Hindi ko alam. When the bass beat pumping in the club. Ay, hindi ko kasi. Ano ba ito? Okay na? Init. Yan na ako. Mainit na.
Let's go. Sige, putik. Ang practice si madam. Bye, Yan ang mga madam